kapuso, makikalimutan Festival kita karugbuntaga og suruyo nato ang probinsya sa Sultan Kudarat, kauban ng Penro Officer ug OIC Provincial Tourism Officer ng Province of Sultan Kudarat na si Datu Yahia Senangayan. Maayong butag sir and welcome sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta po? Hello, Attorney Resi. Isang magandang umaga po sa ating lahat. Good morning mga kapuso at sa ating mga viewers po na nasa kanilang mga bahay. Bago natin pag-usapan, sir, ang mga naging activities ninyo sa Kalimutan Festival, gusto din po namin munang malaman kung ano po ba ang ibig sabihin naman ng kalimutan. Well, Kalimutan Festival means gathering in English. Kumbaga, we firmly believe that gathering signifies unity among our constituents in our province. Sir, yung selebrasyon talaga ng Kalimutan Festival ngayong taon ay pinag-usapan talaga ng maraming tao sa social media. Ano ba ang naging tema natin ngayon at ano naman ang mga naging highlights naman ng selebrasyon? Attorney, actually this year, our theme is Engage, Empower, and Excel Together Sultan Kudarat. So, isa sa mga, or actually marami kaming highlights talaga, and to name a few, ito yung obrang sikat Sultan Kudarat Fashion Show wherein we featured our local designers kasi it's really part of our empowering our talents na kumbaga mabigyan namin sila ng platform to really showcase kung ano yung mga kaya nilang gawin na pang world class. And of course, we have the Miss Sultan Kudarat 2021. It's really the inaugural pageant for Miss Sultan Kudarat kasi prior to Miss Sultan Kudarat, we had Mutya. But because we're transitioning to a more millennial inclined talaga siya na approach, so we transitioned to Miss Sultan Kudarat. And at the same time, we are hoping that Miss Sultan Kudarat would really be known not only here in our province, here in the region, but also in the whole country. At sir, dahil nga may pandemya pa rin ngayon, ano ba yung mga adjustments na ginawa ninyo or mga challenges na kinailangan nyong harapin in preparation for the festival at dun mismo sa mismong selebrasyon? Well, attorney, for starter, it was really hard for us kasi we only had the preparation 4 days prior to our opening because initially, we were planning to have a virtual celebration. Since marami naman vaccinated dito sa Sultan Kudarat, then might as well let us allow those fully vaccinated individuals to have an audience with our celebration. So marami kaming ginawa talaga to make sure na sumusunod pa rin tayo sa ating mga minimum health protocols and to really emphasize yung mga audience namin are all fully vaccinated. We maintain social distancing and even our performers, we see to it talaga na naka-in-house sila. Kumbaga, hindi sila pwedeng lumabas, andun lang sila para maiwasan natin yung exposure sa mga taong maaaring makapagbigay ng sakit sa kanila. So, preparation-wise, logistics-wise, natawid naman marami sa mga kababayan natin, mga kapuso natin na gusto po talaga nilang manood in person sa mga activities natin. But we really had to impose the executive order of our governor, which is dapat pag sa open field, 70% lang ang pwede nating i-cater na mga kapuso to witness the program. And kapag sa indoor naman, we are only allowed around 50% and all should be fully vaccinated. What is your reaction naman, sir, sa very positive feedbacks ng mga Kudarateño at ng mga taong nakapanood ng online event? Unang-unang nagpapasalamat kami sa ating mga kapuso dahil tinanggap nila ng malugod ang ating selebrasyon. It's really hard for Sultan Kudarat to mount this kind of activities kasi usually pag sinasabing Sultan Kudarat, ang unang pumapasok sa mga tagahin, with all due respect, sa mga malalayong lugar ang sinasabi nila, uy, magulo dyan, na dyan is a war-torn area. But as in my office, it's really one of my long-standing advocacy to really rebuild the image of our province. And one of my approaches is really ensuring na napapakita natin yung talento na meron yung mga tao dito. Because once the people can see how talented Sultan Kudarateños are, makikita nila na, uy, pareho lang pala sila. May magagaling na mga singers, magagaling na dancers,
magagandang beauty queens, and we can mount world-class production, and at the same time, makikita nila na dito sa Sultan Kudarat talagang tahimik, and then somehow mainganyo natin sila na bumisita dito sa ating province. This is really part of our image rebuilding campaign. Kaya lagi namin sinasabi na in Sultan Kudarat, sikat ka tayong turismo, because when we say tayong turismo, we are paying homage to the talents of Sultan Kudarat. Para po sa inyo, gaano po kaimportante na maipakita ang kultura at ang mga talento ng mga taga Sultan Kudarat? It's very important, attorney, because hindi lahat ng mga tao nakakaalam na in Sultan Kudarat we have talented designers. To name a few, we have J.R. Flores, we have Sherwin Darrell, we have other designers talaga na may pamamalaki natin internationally. And somehow, the province giving this platform to our designers and other talents to showcase what they can do, na-uplift din nila yung image ng aming probinsya. So it's really important because this is a partnership program between the province and our talents in Sultan Kudarat. Ano naman po ang inyong message of hope para sa lahat ng mga nanonood sa atin ngayong umaga, lalong-lalo na sa mga taga-probinsya ng Sultan Kudarat? Hello mga kapuso. Una-una gusto namin magpasalamat sa inyo sa patuloy na pagtangkilik sa ating programa, and of course, inaanyayahan din namin kayo na bisitahin ang magandang Sultan Kudarat dahil dito may pagmamalaki namin na hindi lamang yung aming mga tourist destination, but of course, the people of Sultan Kudarat talagang peace-loving, and at the same time, huwag natin kakalimutan na this pandemic, kailangan nating magpabakuna para naman buhay ang ating travel industry. Daghan kaayong salamat, sir, for joining us dito sa At Home with GMA Regional TV, and congratulations again for the success of this year's Kalimutan Festival. Maraming salamat din, attorney. Kini ang At Home with GMA Regional TV.